Hello mga frennies! For today's video ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa itong aking press-on nails gamit ang JL Essentials at ito ang aking mga gagamitin. So, ang first step na aking gagawin ay ibabuff ko muna ang aking nails. Then, i-sprayhan ko ng 70% alcohol. Then, pipili na po tayo ng sizes ng ating gel tips sa ating gagamitin na press-on nails. Then, gagamit din ako nitong fake nail holder na kung saan ay didikitan natin ng clay para isa-isa nating maidikit ang ating gel tips. Ayan, so kinakabit ko na isa-isa ang mga gel tips. So, binuff ko rin po ito isa-isa. Bago ko lagyan ng gel polish. So, isa-isa natin lalagyan ng gel polish at isa-isa din natin i-cure ang ating mga fingernails. So, ayan, gumamit ako ng foil gel ng AS from JL Essentials para madikit natin ang ating nail foil. So, after na cure ng 60 seconds ang foil gel ay agad-agad natin ilalagay ang ating nail foil. So, this is my first time mga frennies, kaya don't judge me, I'm not a pro. Tada! Not so bad. Sarap para sa first try. Ayan, so maglalagay na tayo ng mga rhinestones, ng mga cameroon keme, at i-cure natin ng 60 seconds. So, magpo-proceed na ako sa top coat, gamit pa rin ang JL Essentials. So mga frennies, disclaimer lang po, all the products that I use in this video ay hindi po sponsored. So itong mga rhinestones ay nabili ko sa Shein at ang JL Essentials ay nabili ko naman sa Shopee. So, ayan mga frennies, ito na ang aking beautiful creation. Charis! So, para madikit ko siya sa aking kuko, gumamit ako nito ang Shein para siyang double-sided tape para sa nails. Ayan. So, isa-isa natin siyang ikakabit. Then, isa-isa rin natin ikakabit ang ating mga press-on nails. So, ayan mga frennies, I'm almost done and tada! This is my first time press-on nails. Ayan, so, ganda-ganda niya para sa akin. Ewan ko lang para sa inyo. Charing. Ayan, so, disclaimer lang ulit mga frennies, all the products that I use in this video ay hindi po sponsored and I'm not that pro nail tech. Ayan, so, practice pa more para sa akin.
So, thank you for watching mga frennies!